sa'yo, kabisya, kasama mo na naman ang pinaka-fresh at ang pinakamagandang Provinciana in town. This is DJ Robinciana. Wait lang, humampas yung uso ko sa mic. Ayan, napabirit sa Robin. So, okay, wait lang. Nasira yung intro ko doon. Okay, sige. Eto na, no. Nagulat ako doon. O, sabi ni Boy Pindot, nakipaghalikan ka pa sa mic. Wait lang, okay, nawala yung ano ko, no? Nawala ako sa adlib ko. So, eto na nga ang katanungan natin para sa araw na ito, kabisyo. Gusto mo na bang magkaanak? Ayan. Ako, oo. Gusto ko na ng baby. Yung hindi ako baby towel. Okay, wait lang. Natanggal yung headset ko. Ano ba yun? Ang daming nangyayari sa studio. Wait lang, okay. Nagsasalita ako Hindi tayo dead air. Nagsasalita si Robin siya na isusuksok ko lang itong patulis na ito sa aking headphones. Ayan. Okay. Okay na! Ang daming nangyari. Ano ba yan, Robin Shena? Okay, so ito na nga, no, going back a bit sa usapan natin.